Hala, basa yung mga damit doon. Apektado kami sa bagyong Poyang, guys. Kaya ganito. Diyos ko. Ang Falcon, hindi siya nag-landfall. Ayan. Pero, malakas pa rin yung kanya. Epekto na dito sa amin. At ito na naman yung Poyang. At ito na yung kamoteng kahoy na binalatan ko kanina. Naluto na dahil nilaga ko po kanina. At meron akong fundador dyan na boto. Gagawin ko dito ngayon, gaganunin ko siya. Medyo mainit-init pa, kailangan ko lang palpalin, guys. Medyo matigas yan. Babayuin ko lang yung ganito. Lagyan natin ng maraming star margarine. Tapos, asukal. Almost done na po ang aking lubi-lubi.
Kain na po tayo. Kain po tayo. Lasa siyang masarap siya. Lasang kain. Hindi arte na. Nandiyan ang kumta. Again, mama, hindi mo na sila birthday. Dada makaroon nila ka na birthday. Dati ka nun ba? Mga nakunta. Mga nakunta na nila. Papalawasan mo kami nito. Pwede. Pwede na eh. Digitan nyo ng ban.
Fine.